Yo, what's up mga kawaray, no? So, dahil ball is life tayo, ano pa bang gagawin natin? So, dito tayo ngayon sa Luzon. At dito tayo dumayo. Kaya ito na, mag-uumpisa na yung game namin. Kaya mga kawaray, dyan lang kayo. Alright! Yan, pasig. Ayun. Ayun. Mali. Unang score. Yun. Sinabi na, huwag ka pala video. Magka-clutch yan. Sheesh. Another Ramon. Coach Ramon. Pinasa ka. Bagang. Ay. Ayun o. Dito yung Muslim. Uy. Anis, sell value. Gagi. Dito. Ay, gago. Papo mo na sa Mog. ayoko niya na. Boy, baka mo tanggalin yung laptop ko. Bak ka na. Sugat mo. Uy, kapag may nahascore, tutok mo sa mukha nila yung camera. Kasi sumunod. Bago mo.
Kapag pinuhas ko, pag madami mula Hey, Dad. Gago ba? Pinumukbang! Pinumukbang dito! Bangers! Pinapaligiran siya ng ano. Aray po. Kapag pumatay sa inyo ng isa po, ano na yun. Parang isa sa
Ha? Banana. Tapon tapar. Yan. Dapat kung saan yung bola tututok mo. Iwalay na to. Hey! Tira! Wala pa rin. Mira! Punta tayo, back out. Spot. Wala kang balato dito, Steve, pag umalis ka. Pag binigyan na pera. Wala kumuha ng camera. Ay, nangahago ka na. Kapal lang. Ilu-zoom. Zoomer. Pag video, pitik na yan. Ang ganda ng camera kanina. Eh, yung nakaubad. Nakaubo. Cellphone po. Nakaubo. Nakabuo? Yung panty. Parasiti ng tayo. Pangit ka, picturean ko na naman. Tira. Tingin. Pasto. Pero boy, sunod. Sunod, 500 na yung gagawin ko. Sa libo. Sunod-sunod yan. Okay. Ang million. Ano yung putak yung nakabag? Nakaganto. Hindi, ganun lang yun. Oh. Basta nakaganto rin, nakaganto boy. Kung ano ko nagawa. Pausan. Titi mo. Ay, di marunong mag-video ko yun. Hindi marunong. Hindi maglalaro. Linaw nga oh. Austin. Oh. Ayusin mo.
Kay Aliodas. Sex. Basta na. Ay! Grande siya. Double ball. Agabi. Ayun. Sige! Sige! Ay, lapit! Sige! What the hell, my God? Nike. Leonas.